Kakulangan sa supply ng karne ng kalabaw nararanasan sa Mangaldan, Pangasinan ayon sa Municipal Agriculture Office. Ang detalye sa report. Nararanasan umano ang mataas sa demand ng karne ng kalabaw sa pamilihang bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Pero problema umano ng mga negosyante ang ilang linggo ng kakulangan ng supply ng karne. Marami po. Oo. Opo. Kahit medyo mataas pero kailangan eh. Kung dati, 3 beses kada linggo ang pagbiyahe ng mga Carabao traders sa iba't ibang probinsya. Ngayon, araw-araw na ang kanilang biyahe para lang makahanap ng mabibiling kalabaw. Pahirapan din umano ang supply ng alagang kalabaw ngayon. Halos araw-araw ako ngayon, ma'am. Kakarating ko lang kahapon galing doon sa Nueva Ecija, Bulacan. Babalik ulit ako bukas para maghanap ulit ng kakatay. Nanggagaling pang supply sa mga probinsya ng Nueva Ecija, Bulacan, Nueva Vizcaya at Isabela. Sa ating bayan, talagang alam natin na kukunti talaga ang yung nagpaparami ng kalabaw dito. So, yung mga dinadala po sa slaughterhouse natin ay galing po sa ibang probinsya po. Tumaas ng 10 piso ang kada kilo sa live weight fee ng kalabaw na ngayon ay nasa 290 pesos kada kilo. Mabibili naman ng 390 hanggang 400 pesos per kilo ang karne ng kalabaw. Medyo taas ngayon. Hindi katulad yung dati. Yung mura. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.